Yo guys, welcome back to my YouTube channel. Sunny. Yo guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy Kaloy. Kaloy ng iyong buhay. Charot. So yun nga no. Ang content natin sa araw na ito ay tungkol sa mga fun effects na ginagamit ng mga YouTuber. Yung mga newbie YouTuber pa lang. So katulad ko, newbie pa lang. So yan po no, napaka-importante po ng fun effects. Lalo na sa atin na mga magbaguhan pa sa YouTube dahil ito ay nagtutulong na magbigay ng buhay sa ating mga content. Kung hinandang mga fun effects sa inyo na downloadable at walang copyright. So yun guys, let's start the video. Peace. Hey! Run. Bruh. I believe I can fly.